This is how it looks like. Yan. At saka antioxidant po to. Maasim siya, rich in vitamin C. Nandun talaga yung asim, no? As in. Subscribe, like, comment, and share, and click that bell. Mayong adlaw mga kahigalaan, kami ang Wandering Kusina. Ako si Chakoy. Ako si Mark. Mga ka-Wanderers, welcome back sa ating cooking episode for a very long time. Hindi na tayo nakapagluto. Na-miss mo ba to? Slight. Slight, kasi palaging pagod. Thank you very much guys for supporting us. Sa lahat ng mga nag-aabang at nag-request ng mga luto namin. May mga DMs kami natatanggap na, or especially yung mga naging loyal followers sa amin, na nagre-request ng bagong recipe. So, eto, may bago tayong recipe. So, hindi ko alam kung ano ang Tagalog sa gagawin natin itong isang main ingredient na kailangan nating ilagay sa sahog para maging sinigang siya. Ang lulutuin natin for today is sinigang sa pula. Yes, kung may adobo sa dilaw, may adobong puti, ito naman may sinigang sa pula. So, we will tell you kung ano itong gamit namin, na bakit siya magiging pula at bakit sinigang at maasim pa rin siya. Before we proceed, please don't forget to subscribe to our channel, Wandering Kusina, and don't forget to click that notification bell and select all para updated kayo sa mga bago naming videos dito sa ating YouTube channel. And this is our recipe, sinigang sa pula. Sa pampasim natin, gagamit tayo ng dried hibiscus o sa Pilipinas or sa Tagalog is gumamela. So, i-hydrate lang natin siya sa mainit na tubig para lumabas yung katas niya o yung asim. Yan. So mga Wonders, now start na tayong magluto. Napakuluan ko na to kanina, yung pork ribs natin, yung gagamitin natin, ayan. So ngayon, maglalagay lang tayo ng hot water para sa sabaw. And then yung pork stock natin, yung ginamit nating pampakulo sa ating pork ribs. So sasalin lang natin dito. Yan, i-on lang natin yung kalan. So i-mix lang natin yung ating hibiscus para lumabas yung katas niya. Yan na siya, na-dehydrate na yung petals, na-hydrate na. So yan mga Wonders, kumukulo na yung ating pork broth. So ngayon lalagay na natin yung mga gulay natin. So unahin natin tong ating sibuyas. Then yung kamatis. Then yung ating gabi. Yung ating sitaw. Labanos. At yung okra. So ilagay na lang natin yung ating sili. So pakuluin lang natin siya ng 3 minutes. Takpan muna natin. So yan, after 3 minutes, ilagay na natin yung ating hibiscus. So ilalagay ko lang yung sabaw. Hindi natin ilalagay yung petals. Yan, wag muna natin itapon to. Pag nakulangan tayo sa asim, pwede pa natin lagyan ng tubig to. Lagyan natin ng salt. 3 teaspoon. So, tikman muna natin kung okay na yung asim. Maasim na. Okay na. Para siyang sampalok yung asim. Asim niya, okay. Sampalok na may kasamang kamias. Kamias? Oo, parang pinag-mix. So, ilagay na rin natin yung ating talong. And then yung ating pork, pwede na natin ilagay. Pork ribs. Pork ribs. Yan, malambot na yan. So, madali na lang to pag kumuluto ng mga 5 minutes. And then, luto na to. Takpan muna natin. So yan, luto na. So ilagay muna natin yung ating petchay. Yan, luto na yung ating sinigang sa pula. So patayin na natin yung ating apoy. So nakakamangha mga ka-wonders that hibiscus is actually gumamela sa Pilipinas. Yes, yung bulaklak. Yes, yung petals niya. So who would have known may pakinabang ang hibiscus sa pagluluto at hindi lang tsaa.
Ito yung mga benefits ng hibiscus. Makikita nyo sa screen nyo ito. Lalagay namin. And we have actually been taking hibiscus for quite some time now. Kasi every after pagkain namin, or every after meal, especially dinner, nag-hibiscus kami. This is how it looks like. Yan. Kasi per kilo yung pagbili namin. Oo. At saka antioxidant po to. Maasim siya, rich in vitamin C. So, sa lahat ng may mga gumamela dyan sa Pilipinas, alagaan nyo, padamihin yung bulaklak, at i-dry nyo lang under the sun and you'll have your hibiscus tea. Yes, pwede rin pang luto. Sinigang. So, ngayon tikman din natin yung niluto nating sinigang sa pula from hibiscus. Nandun talaga yung asim, no? As in. Naisip ko to kasi when I was taking hibiscus tea, sabi ko parang there's something that we can do about hibiscus tea kasi sobrang asim niya. Especially pag alam mo yung nandoon na sa yung paubos na yung tsaa tapos mas dense kasi yung pagkapula niya, mas strong yung pagkapula niya. Yung redness niya, yun yung talagang maasim. Hindi na kailangan ng sampalok or yung instant na sinigang mix. As in, may mga sinigang sa kamias, di ba? Ito naman, sinigang sa hibiscus. We call it sinigang sa pula. Sinigang sa gumamela. Sinigang sa gumamela. Yun pala yun eh. Sarap. So you have to try this. Tama yung sinabi mo, yung lasa niya, para siyang mix of tamarind at saka kamias. Mix siya together. Nandoon talaga yung asim as in like it's worth saying na sinigang talaga siya. Yes. Ang difference lang, ang kulay niya is namumula. Oo. Yung taga dito sa Abu Dhabi, kung gusto nyong gawin to, maghanap lang kayo sa mga roastery. Yes. Nandun lang yun yung hibiscus. Sabihin nyo hibiscus yun, alam na nila yun. So, mura lang siya, 20 dirhams ata per kilo. Per kilo. So, marami na yun. As in, sobrang dami na yun. And of course, hindi naman kayo magsisinigang everyday. So what you can do, make it as a tea. And konti lang, ang usually ginagamit namin is 1 tablespoon of dried hibiscus. Yun na yung nilalagyan namin ng hot water. Lagyan mo muna ng maliit na hot water tapos i-mix mo hanggang ma-hydrate at mag-start na siyang magpula. And then doon mo nalagyan ng the rest of the hot water. Ganyan. At effective siya, guys. Trust me, effective siya when it comes to diuretic or yung pang-diet. Healthy. Mga ka-wonders, maraming salamat sa patience nyo sa paghihintay sa mga videos namin. Oh my God, after a long time. As in, like, I'm happy that we have done this again. Nagluluto tayo. And if you're new to Wondering Kusina's YouTube channel, please don't forget to subscribe to Wondering Kusina and click that notification bell para updated kayo sa lahat ng mga bagong videos namin. Then meron din tayong social media account. Meron tayong Facebook, Instagram, and TikTok. That's right. And please don't forget to follow sa page at saka YouTube account ng Chakoy. And don't forget, meron kaming fishtails recipe na available sa Kabayan Gourmet. So 3 lines yan. We have fishtails, shrimps and anchovies, which is original or yung pinaka-first naming recipe na hango pa sa recipe ng Sri Lanka. We have the battle tuyo, and then we have the sardines. In oil. Punta lang kayo sa Kabayan Gourmet, Hamdan branch, at saka sa Navigate branches nila. So, thank you very much for watching mga ka-wonders. Lutuin nyo na itong sinigang sa pula. Ako si Chakoy. Ako si Mark. Kami ang Wondering Kusina saying, stay cool, stay safe, stay blessed, and peace. Amping mo permi.